Okay mga suki mga kabayan, ang orasan natin ay isang umagang ito alas 7:26 mga suki. At dos ng Huwebes po mga suki mga bayan, no? Oy, bakit yun? Bakit anong problema yan? Anong okay, bigla no? Ano kaya yun? Okay, tingnan natin. Okay, naka-live na tayo sa kabila din dito. Ano problema ito? Ngayon na. Ulitin natin pumasok yung mabayan, no? Okay, andyan. Baka nagkaroon lang. Okay, bumalik po. Okay, bigla po nang nakat po ang ata yung satellite ng kuwan natin, no? Okay. Meron dito ay sinulat po si Jorki Priwadi po, dati ng UP, din po ng Islamic Studies sa UP itong si Uwadi. Kung pagkalang ko itong suki mo bayan, no? Nandali lang mo. Lupang hinirang muna tayo. Kahit mga kunting balita ay tingnan natin itong nangyari po kay Dr. Abdel Nasser Tagayan po mga suki mo bayan, no? Kawawa naman. Kaya. Okay. Open natin ng lupang hinirang. Ayan po, mga suki mo bayan, no? Okay. Ang Governor Station Pinagbalita ay tumatalay sa may subang kasalukuyan at nakaranaman. Makapolitika, makapinyon, makakomentaryo at balita ang programa ito'y para sa lahat. Walang tumikilingan, walang tinakampihan, at walang pinapamigan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa makahamilan at trabaho naman. May mga katanungan ito si Dean Jorki Priwadi, no? On the slay of the Abdel Nasser Tagayan po ng Sulu State College mga suki. Basahin natin ang bakit ito ay pinaslang po mga suki. Broad daylight ang pagtira po kay
Abdel Nasir Cagayan, mga suki. Nabasa ko rin itong balita ito ay na sinulat ng mga kasamahan natin sa social media po yan sa Hulu. Okay? Ang katanungan ni Din Julkipliwadi, what is now the update on the case of the late Dr. Abdel Nasir Cagayan? Are those ongoing investigations being done? What are the agencies involved? What are the findings? Are there already suspects identified? Any plan to file case in court? Who is assisting the widow of Dr. Cagayan? Daming question po mga suki mga bayan, no? Ayan. Daming question. Si Din Wadi po dito po sa problema ito ni Pinaslang ng academe dyan po sa Suleo State College po mga suki mga napakalungkot, no? Batang-bata pa ito si Dr. Cagayan ito, no? Bagong salta ng administrative officer po ng Suleo College po mga suki mga bayan. Maraming nagsimpatya sa batang ito ay mga suki mga kababayan, no? So, kalungkot na mga isang professor po mga suki kababayan. Okay, whatever the direction of the investigation, as the very least, there must be multiple agencies that should look into the issue surrounding the untimely death of Dr. Cagayan, namely, ang recommendation ni Julkipliwadi po, mga kaibigan, sorry, number one, LGU, DILG in Hulu, Sulu, PNP Hulu, SCC, itong SCC, Sulu State College mga suki, Muslim Professional and Muslim Student Association, Ulama, ayun po suggestion ni Dr. Wadi po mga suki mga bayan, no? Okay, kaya nga yung sinasabi ko sa inyo ang balita ko, lahat po, kahit nakakopya, yung nakay dito ba, yung tinatawag na kopya sa amin, yung kalo ng mga Muslim ay binabalita po natin mga suki mga kabayan. Sa kapilang panig din, kahit papagkasal po sa mga simbahan ay kinakover natin po mga suki. Wala, patas-patas po mga suki mga bayan, no? Yan ang panindigan natin sa ating news organization po mga suki mga bayan, no? Patas-patas lahat. Kahit pa sa mga NPA, lahat binabalita po natin mga suki mga bayan, no? Lalo sa mga peace report po mga suki mga bayan, no? Patas-patas. Yan po ang panindigan ng ating programa po mga suki. No? Isingit ko sa Amerika, maghanap na po ng kandidato ang Democrats po sa US, so, mga suki mga bayan. Okay, so yung mga Democrats magmatya po mga suki mga bayan kung anong kaganapan sa US, no? Okay, maghanap ng kandidato, ilaban po sa flamboyant president itong Donald Trump po mga suki mga bayan, no? So, mga Democrats sa US ay maghahanap ng kandidato ilaban po kay President Donald Trump po mga suki. Sino kayo mapili nila? Okay. Report from this agency must be consolidated so that we would see
when intervention could come not only to bring the culprit to justice, but to find ways to avoid another violence against promising educators and professional in the future. Ayon po kay Dean Wadi po mga suki mga kabayan, no? Many tausog would deprive of the knowledge and expertise of Dr. Tagayan. How and when can we produce against person like him po mga suki mga? Sayang nga, batang-bata pa mga suki mga bayan, dinali na ang future po ng hulo. Itong si Dr. Benas, ito nanginig ang balahibo po mga suki mga bayan, no? Okay. Nanginig ang balahibo ko mga suki mga bayan. Mahilig talaga magpatay tayo mga suki mga bayan, no? Sayang itong matalino itong si Dr. Benas Tagayan po mga suki. Ang nickname niya ay Sinas po mga suki po. And then, bakit papatayin po mga suki mga bayan, no? Sayang bata ito mga suki mga bayan, no? Okay, culture of impunity talagang hindi maalis-alis dito sa ating itong mga minority, mga suki mga bayan, no? Napakasakit, Kuya Eddie, ang mga kalagayan po yan ng ganito mga suki mga bayan. Napakasakit ang nangyari po mga suki mga bayan. I personally believe with the demise of Dr. Tagayan. He was not only my former student Nas, I used to call him, was full of hope and idealism to her absolute, to become a better place, mga suki mga. Sa enjoy ito, mga galing ito sa enjoy itong bata ito, no? Okay. Sayang, no? Okay. He has an unselfish heart to care for his fellow young Tausug to become better professionals and good human beings despite the lure of a comfort to live in the city as she was previously employed in UP Diliman as university researcher. The heart of Nas has been his place with his unfettered desire to directly help his own people from Rasuki. Kaloy, no? Kaloy ito si Nas, no? Graduate pala ito ng UP. Okay. Okay? Ayan. Okay, given could sometime be due to the knee-jerk decision of some people with a propensity to put the law into their hands. I always had an easy feeling whenever former students and friends decide to return to Hulu and work there, a rule of law is often overshadowed with a different rule of the game that has hardly matured. I could not count with my fingers the numbers of friends who have been victims of violence due to sheer of vendetta and pagkuntara po mga suki mga. Pagkuntara, rido po mga suki mga bayan, na? Dahil sa litang tausog, pagkuntara, meaning rido po mga suki mga bayan. Okay, and so including those that spill over to other places, sad to say, our society failed to live with our ideals and to respect the most sacred of all, the life of our fellow human being po mga suki mga bayan, no? Kaluoy, no?
Okay, frankly speaking, we do live outside of Hulu, do not necessarily make it a choice to suffer from being with our place of birth, as it is to side with the caution given the prevalence of pagkuntara pumasok. Rido, pagkuntara. Okay, that can be due even to uh, even minor or irrelevant cause pumasok yung mga bayan. No? Yet, when the like of Nas, like other courageous brothers, face the odds and choose to be with these people, whatever the consequence. Okay, we would only culture salute him by showing us the selfless way of serving and in loving po mga suking mga bayan. No? Ayan. We also professionals should take the culture of demand justice for anyone victim of violence and human rights violation in the province of Sulu and elsewhere, unless we act resolutely, our ranks would be further diminished with the series of brazenness and wanton use of violence by people who do not realize the gravity and implication of the acts po mga suki. Wala pag-isip kasi. Basta tira na lang ng tira po mga suki mga bayan, no? Okay. Okay, kaya nga mapagkuntara mga rido-rido talaga wala mangyari po mga suki kung ilagay pa natin sa isipan natin yan. Yung culture of impunity ay kunting dahilan lang ay tirahin ka ng mga suki mga bayan. Walang mangyari sa atin po mga suki, no? So, kawawa itong si kawawang batang-batang professional, Dr. Abdul Nasir, ay tagayan mga suki mga bayan. So, yan po, sinulat ni Din Jurki Priwadi po mga suki mga bayan, no? Bigyan natin ng importansya dahil maganda po ang kanyang recommendation po ito sa problema po ito ni Doc Nas Tagayan po mga suki. Ang tawag sa kanya ay si Dr. Nas Tagayan, no? Nako, wala na. Ayan po mga suki mo bayan, no? Grabe na. So, yan po ang unang balita natin. Okay, nasana ako mga suki babayan. No? So, mga kunting balita lang na kasi may mga activities po sa labas naman ay puntahan natin. Ang Governor Special Team ng ADLSN ay tumatalakay sa may subang kasalukuyan at nakapanahon. Makapolitika, makatingnan, makakomentary at balita ang programa ito para sa lahat. Walang kinikilingan, walang pinakampihan at walang pinapamiran ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa makakamilan at trabaho lamang. Okay, punta naman tayo sa Marawi po mga suki mga bayan, no? Ay, naku, bakit ba yan? Okay. Barangay SK election in Marawi set on September 22 po. Yan din, ay election naman, ay huwag na sana magkaroon pa po ng
mga kaguluhan. No, SK election man ito. Manila, Philippines, di barangay at Sangguniang Kabataan na SK election striped on Marawi City will be held on September 22. The Commission on Election COMELEC announced po mga sukit. Pero ang problema po, ang in-expose ay mainit ngayon ng COMELEC, no? Si Atty. Chong, naku, grabe talaga, no? So at least malaman ng taong bayan po ang kalokohan po sa COMELEC, mga suki, mga bayan, no? Sana mahinto na ito para kahit ako'y tatakbo po ng post-election, hindi ako madaya po, mga suki, mga bayan. Okay. Bilang ang boto ko ng maayos po, mga suki, ay yung right of suffrage na talagang real, genuine na right of suffrage. Pero yung mga election dito sa Mindanao, mga binubuhos po ang mga ballot box at dinala sa gitna ng niyugan po, and then doon tinanggal pong laman ng balot na pong masuki po. And then palitan po ng panibagong cash vote na manufactured na po mga suki mo ba. Nagkaroon ng pag-election po sa Mindanao po, mga suki mo bayan, no? Tinakbo ang ballot box, dinala po sa gitna ng niyugan, and then pag doon po ay tinanggal, kinuha po yung laman ng ballot box, palitan po ng panibagong ready po, manufactured na po. Ganoon ang pag-election sa Mindanao. Kaya tutukan ka ng baril po pa pag magtigas kanapan pag mag-election sa Mindanao. Ganun po, mga suki, mga bayan. Huwag na sana. Maalis na yan sa panahon ngayon, mga suki, mga bayan. No? Okay. In a statement, the COMELEC said the barangay NSK election period in Marawi City will run from August 17 to September 29. The campaign period will run from September 20. The COMELEC added po, mga suki, mga bayan. No? So sana ay mabago na lahat po, mga suki, mga bayan, ng mga pag-eleksyon natin, no? Okay. Huwag na ganyan. Okay, the last day for filing of the statement of a contribution and expenditure on October 22. The COMELEC released this detail in resolution 10/412/10412, promulgated on Wednesday, August 1. Marawi is the site of a five-man siege between the government forces and terrorists, killing 168 government troops, mostly soldier po, mga suki, mga bayan. The COMELEC earlier decide bakit pumasok ka yan? Okay, huwag ka yan. Hindi yan, huwag ka mapasok yan. Okay. Okay. The COMELEC earlier decided to suspend the barangay election in Marawi City because of the condition of the city elsewhere. The Philippines, the barangay election were held on May 14 po, mga suki, mga bayan. Ayan po ang
ito ay, ano rin impunity rin mga suki ang sunod na binasa kong balita ito. Okay, bumaril sa konsyel sa Cagayan de Oro, arestado ng mga suki babae, no? So, okay, mga impunity rin ito, cultural impunity pa rin, ha? Rizal Cagayan nahuli na Lunes ng gabi ang sinasabing pumatay kay Councilor Alfredo Alvarez. Si Jesse Labang ang itinuturong bumaril sa biktima linggo ng gabi habang sakay ng kotse pauwi sa bahay sa San Gabriel sa Tuguegarao City. Pasado alas 8 nag-truck siya ng operatiba at doon siya mismo nahuli sa barangay Sampaguita, Solana, ayon kay Chief Superintendent Jose Mario Espino. Naging susi ang kuha ng CCTV at mabilis na pagtukoy sa mga salarin. Ihanda na ngayon ang kasong pagpatay laban kay Labang. Patuloy naman ng pinaghanap ang otoridad ang kasabwat niyang si Eloy Baloran po mga suki mabayan, no? Okay, nanawagan po ang aming pamilya na sana kung may nakakita po ipagbigay alam sa pulisya para masolve na yung pagpatay sa papa namin. Pakiusap naman ni Franklin Alvarez, anak ng biktima po mga suki. Ang gulong politika ang sinisiyasat pa rin sa pagpatay kay Alvarez po mga suki mga bayan. Okay. Tingnan na rin ng otoridad ang iba pang kasong posibleng kinasangkutan ng dalawang suspect, miyembro umano ng bagong buo na gang for hire group po mga suki. Madali maghanap buhay na yung ganun, no? Okay. Madali maghanap buhay yung ganyan mga suki mga bayan. Okay. Pumatay. Okay, may isang balita na lang kasi may lakad po mga suki. Ito na lang ang last balita natin. Saudi Arabia oil blockage Riyadh will now back down to ban threaten EU, European Union and the US po mga suki mga bayan. Okay, Saudi Arabia this week refused to back down from its decision to stop oil shipment along the Bab al-Mandeb Strait in fear they could be targeted by the rebel forces engaged in the war in Yemen po mga suki mga bayan, no? Okay. Okay.
Okay, mga suki mga bayan, the following the attack of the two tankers in the Red Sea, the Saudi government launched a partial or blockage that you could have been that could have major repercussion on the global oil trade po mga suki mga bayan, no? Sigurado, pag may blockage. Okay, the European Union voiced concern the ongoing blockage could soon become a threat to international trade, as the Bab al-Mandeb Strait is one of the world's most important and heavily used tanker routes for trade from the Middle East to Europe and the United States, mga suking mga bayan. And the EU spokesman Third Asar al-Ashwat Blackwood continue to monitor the situation, adding targeting oil tankers in the Bab al-Mandab Strait poses a threat to global trade and shipping po mga suki mga bayan. Okay. Wala na. Hindi na makadaan ng oil po. Allies backing the Saudi-led the coalition against the Houthis expressed their worries about the attack, but have yet to declare strategic plan to counteract the rebel group aggression and secure the Babe al-Mandeb Strait po mga suki mga kabayan. Beba o Bab? Bab al-Mandeb Strait po mga suki. Oil giant, Aramco said the decision to halt all shipment to the strait was in the interest of the safety of these and their crew and their crews yung crew ba, ship crew, and to avoid the risk of oil spill po mga suki mga bayan. Okay. The Saudi government has repeatedly urged the Western partner to extend their support toward the war in Yemen against the Houthi rebels po mga suki mga bayan. Okay, speaking about the conflict, Halima Crow, global head of the commodity strategy of RBC, Capital Markets, said we are just one missile away somewhere from getting into a more direct confrontation mga suki mga bayan. It is unclear when the Saudi Arabian government will resume shipment through the Red Sea. The vessel have other way to ship crucial oil product to Europe and the US po mga suki mga bayan. No? Okay, quite also expected to launch its own blockage following the attack of the two tankers, following the attack of the two oil tankers in Bab al-Mandeb Strait in the Red Sea. But there are Kasti, chairman of the Kuwait Oil Tanker Company, KOTC, said all options are possible, but there is nothing confirmed so far.
an estimated 4.8 million BPD of crude oil and refined petroleum product flowed through the Strait of in 2016 to Europe and the United States and Asia, according to the U.S. Energy Information Administration, AEA. A senior source said Saudi Arabia had already beef up our security that all crude vessels in the area are accompanied by security ship from Currently, Saudi crude export through Bab al-Mandeb were estimated around 500,000 to 700,000 barrel per day po mga suki mga bayan. Ayan. So, wala na tayong okay, katulad ng sinabi ko, may silang balita natin, no? Pero maghabol ako ng activity for sa lab ng mga suki mo bayan. Okay, ito na lang balitang hangin para sa inyong mga paglakbay, kaligtasan po niyo mga suki mo bayan, no? So, ayan. Balitang hangin na lang tayo mga suki mo bayan. Okay? Galing sa pag-asa, no? Okay, nasaan ang balitang hangin, no? Ang ganda, no? Bakit yan? Okay, nakat po ang mga suki mobile mo. Bakit ba tayo natin? Bakit yun? Okay, ayan, no? Nasaan ang balitang hangin? Okay. Antayin muna natin yan, no? Balitang hangin. Grabe, bigla lang. Ay, ito na. Ito na. Bigla kinap ka ng system, no? Ang gobyerno ng Station Pinang Balita ay tumatalakay sa may subang kasalukuyan at napakanon. Mapabilika, mapatingnan, komentaryo at balita ang programa ito para sa lahat. Walang pinilingan, walang pinakampihan, at walang pinapamigan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa makahamilan at trabaho naman. Tapos na tayo, and then bigla lang po ang mga suki mo bayan. Ayun. Sorry po, no? Okay. Ayaw mo, Yan na lang natin ng speed.
Okay, ayaw ah. Ang Governor Station Pinang Balita ay tumatalakay sa may subang kasalukuyan at nakapanahon. Mapapolitika, mapapinong komentaryo at balita ang programa ito para sa lahat. Walang pilihan, walang pinakampihan, at walang pinapamigan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa makakaminan at trabaho lamang. Antayin muna natin ang system, no? Nako, bakit yan? Ay, nako. Balitan na hangin na lang, nakaproblema pa. Balitang hangin pa, nagka-problema pa kung masugin mabayan, no? Talaga na mga system ba natin ay problema pa rin. Dito na, okay. Pagkatapos ka na, bigla ka lang magka-problema kung masugin mo. Kakahiya, no? Magandang umaga, tingnan natin na maging lagay ng panahon. Ngayong Thursday, August 2, 2018 at sa susunod na 24 oras. Ang susunod, pa rin umanong kabagat ang nakakapekto dito sa western section ng ating bansa. Ito magdadala ng magulang ng kapitan, ang international na kapagulan at ang pagulong. At para naman sa binabantayan natin, low pressure area na nasa labas ng Mahina ang audio kung masugin mabayan, no? Hindi sa akin yan. Itong LPA ko ay pagkita na asahan natin ang at sa kasalukuyan, meron po tayo mag-aasot ang konsuwa at balisyon. At na-experience sa COVID-19 sa state at inaasahan natin na within the next 3 hours ay makaranas din dito sa may Zambales, Rizal, Bulacan, Cavite, Batangas, Laguna, at sa Bataan. Inaasahan natin na maging heavy to intense yung mga pagulan. Within 24 hours, makakaranas ng maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pagulan at pagkilat-pagulong ang Metro Manila, Zambales, Bataan, Cavite, Batangas, Mindoro provinces at Palawan dahil po yan sa Southwest Monsoon o Habagat. At sa nalalabing bahagi naman po ng ating bansa, asahan natin na magiging bahagyang maulap hanggang sa maulap yung mga kalangitan na may mga pulo-pulo mga pagpaulan. Tulad pa rin po yan ang Southwest Monsoon natin. Naasahan natin na agwat ng temperatura sa Metro Manila ay mula 25 to 30 degrees Celsius. Baguio ay mula 16 to 24 degrees Celsius. Lawag ay mula 25 to 32 degrees Celsius at sa Puligarao na natin mainit po yung panahon, 25 to 35 degrees Celsius. Legazpi ay mula 26 to 32 degrees Celsius at sa Puerto Princesa naman ay mula 24 to 30 degrees Celsius. Tagaytay City, medyo may mababa pa rin yung temperatura, mula 20 to 29 degrees Celsius. Para naman sa Visayas, makakaranas na buong kabisayaan ng
Maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pagulan at pag-ulo. At agwat ng temperatura dito sa Cebu at Tacloban ay mula 25 to 32 degrees Celsius. Iloilo ay mula 24 to 30 degrees Celsius. At para naman sa Mindanao, makakaranas sa western section ng Mindanao, particular tayo dito sa Zamboanga Peninsula at ARFM ng maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pagulan at pagulog dahil pa rin sa southwest monsoon. At sa nalalabing bahagi ng Mindanao, expect natin yung fair weather, bahagi ng maulap hanggang sa maulap. Yung mga kalamitan, asahan na lang natin yung mga isolated rain showers, mga biglang ulan, dahong hapon o gabi. Agwat ng temperatura ay mula 24 to 31 degrees Celsius sa Zamboanga at sa Cagayan de Oro, 24 to 32 degrees Celsius. Lawag ay mula 25 to 32 degrees Celsius. Para naman sa kondisyon ng ating baybayang dagat, wala tayong nakataas ng URD. Kaya malayan mga kalayan, yung mga kababayan natin mga wisdom, may maliliit na sakyan ng dagat. Ibayang pag-ingat lang po dito sa Southern Luzon at sa Visayas dahil magiging moderate to occasionally rough yung ating situation. Kaya ibayang pag-ingat lang po. Expect natin na pagdating ng Sunday, maulang pa mga kalangitan ng mga pagulan at pagulog. Pero bukas, until Saturday, fair weather tayo. Expect na lang natin yung mga isolated rain showers and thunderstorms sa lakong hapon ng gabi. Agwat ng temperatura ay mula 25 to 30 degrees Celsius. Baguio City, fair weather ang asahan natin until Sunday. Agwat ng temperatura ay mula 16 to 24 degrees Celsius. Sa Legazpi City, inaasahan po natin yung Visayas ay Bicol region ay makakaranas ng maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pagulan at pagkilat paggulog. Agwat ng temperatura ay mula 25 to 31 degrees Celsius. Metro Cebu, fair weather na asahan natin sa panahon. Agwat ng temperatura ay mula 26 to 30 degrees Celsius. Sa Metro Davao, asahan natin na magandang panahon. Fair weather, bagay maulap hanggang sa maulap ng mga kalangitan. Pero expect natin yung isolated rain showers sa hapon o gabi. Agwat ng temperatura ay mula 24 to 34 degrees Celsius. Araw po natin, nagsisigan mamaya 5:40 a.m. Lulubi ito mamaya 6:25 p.m. At ito munang later sa weather forecasting section and sa WD. Magandang umaga. Okay, pasensya, mahingang audio nila na. So, iyan po mga suki, mga kabayan. Problema po ang audio ng pag-asa na pumasok sa atin, no? Okay, ayan. So, hanggang dito na mga suki, mga bayan. Okay, magpaalam ang inyong panglingkod. This has been naman po sa programa Alwalo Special Opinion Balita at iba pa. Partner po ng naman live ADLSN TV, short na lang natin. Kapartner po ng ADLSN TV News, hashtag ADLSN TV News, hashtag Global ADLSN TV Global page, hashtag ADLSN TV Peace News, and hashtag Hanap Buhay ADLSN TV. And promo po mga suki babayan, no? So, bye-bye na. Ito ang inyong information po sa kahanginan, the online alternative and informative news authority online po mga suki babayan. Bye-bye na. Okay. Dami, abot tayo ng activity mga suki babayan, no?